Yo, what's up yo? My name is PJ and from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my YouTube channel, PJ Ong. Yan. So for today guys, it's another episode of our How to Vlog series. And for today, pag-usapan naman natin yung kailangan ba talaga ipakita ang mukha sa pag-vlog or sa paggawa ng YouTube channel or sa pag-upload ng mga videos. Yon. So pag-usapan natin yun guys. And we will also talk about doon naman sa mga medyo shy type. Ano ba yung 5 video ideas na pwede nyong gawin na so that you can start making your YouTube channel, you can start uploading your videos, dadami yung subscribers nyo until such time na ma-monetize na yung channel nyo. So yun. So pag-usapan natin, ano ba yung mga advantages at disadvantages sa paggawa ng YouTube channel na pinapakita yung mukha at yung hindi pinapakita yung mukha. Yun. So yun. I-weigh in natin guys yung ano yung mas maganda. So yun. So yun yung video natin for today. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, subscribe kayo guys. Madami pa tayong videos, madami tayong pag-usapan tungkol sa mga how to vlog, about mga money making at kung ano-ano pa. So yun, subscribe kayo guys, and of course, hit that notification bell so every time na mag-upload ako ng mga bagong videos, ma-update kayo. Yun. So, simulan na natin guys, yung topic natin, kailangan ba talagang ipakita yung mukha sa pag-vlog or sa paggawa ng video? So to start guys, umpisahan natin yung sa 5 video ideas na pwede hindi natin ipakita yung mukha natin, di ba? So yun, let's start with the number 1 guys. Yung number 1 no face video idea natin is yung screen recording tutorial. So ano yung ibig sabihin na to guys? Ibig sabihin if may mga apps kayo na alam gamit yung cellphone niyo guys or mga apps sa laptop, ganon. For example, mga video editing, mga photo editing, yung mga ganon na type guys, pwede nyo gawa ng tutorials yon. And yun, kailangan nyo lang i-screen record kung paano nyo ginagawa. And of course yun, i-discuss nyo, may voice over kayo kung paano nyo gawin or paano kayo nag-edit ng inyong mga photos, for example. So, kagaya na example natin dito guys, ito si Deny King, di ba? As you can see, may 883,000 subscribers na siya guys, di ba? Sana all, di ba? As you can see, yung mga videos niya more on yon, mga KineMaster, paano mag-edit ng pictures, gano'n, paano gumawa ng logo, paano gumawa ng mga video tracking transition using yun nga, yung KineMaster. So, yun yung expertise niya guys, more on mga mobile editing, mga photo editing, mga video editing, yon. So, tingnan natin yung kanyang Facebook naman, yung kanya YouTube guys. As you can see, magpe-play tayo, magsasample tayo guys ng kanyang video so that you will have an idea kung paano gawin. So, yon. So, for example, ito, gamit niya lang yung cellphone niya, tapos yon, nag-screen record siya, madaming namang apps na available sa pag-screen record. So, yon, we'll watch a few clips, a few seconds of his video. Lalu next, setelah itu klik icon layer dan matikan layer kedua dengan klik icon mata supaya backgroundnya menjadi transparan. Oke, kemudian kita klik next dan pilih edit. So yun guys, diba? Basically, Selanjutnya kita akan pause muna pula natin. So yun guys, basically ang ginawa niya is yun, nag-record lang siya yung kanyang sa screen niya, yung gamit yung cellphone niya sa pag-edit, diba? So yun, may mga instruction siya kung paano gawin. So basically, madaming mga apps na available, mobile apps guys. Pwede nyo i-search sa Google Play Store, Play Store, and yun, may mga free na mga apps na pwede natin gamitin. So, yun yung number 1 natin, guys, screen recording tutorials, diba? So, yun. So, number 2 naman tayo, guys. Number 2 natin is yung mga cooking videos, diba? So, sa mga magaling magluto dyan, diba? Pwede nyo i-showcase yung talent nyo kung anong mga specialty ninyo, kumbaga. So, pwede nyo i-record dun, guys. Kahit walang mukha, pwede, guys. You just need to video yung mga ingredients, gano'n. Yung mga paano yung pagluto, di ba? Kung ano yung mga kailangan i-prepare, di ba? So, yun. Napakadali lang, guys. If yun, may skills kayo sa cooking, why not do a cooking video, di ba? A cooking channel, kumbaga. So, yun. Ito yung example natin, guys, si Foodnatics. As you can see, may ano na siya guys sa 776,000 subscribers. Imagine that guys, napakadami niya ng subscribers. Close to 1 million na siya, di ba? So yun, gold play button na siya soon, di ba? Sana all pa din, di ba? So yun, as you can see yung mga videos niya, yun, mga Pinoy food, easiest way to cook ginisang Baguio beans, di ba? So yun, actually madami siyang mga viewers, kumbaga madami mga views yung video niya. So yun, we'll check the video, yung channel niya mismo sa kanya YouTube guys, so that yon, may idea pa din tayo kung paano gawin, di ba? So, basically, nagluto lang siya nung ginisang Baguio beans, di ba? And yon, may 13,000 views na,
And kaka-upload niya lang nito guys sa September 8. Imagine that, madami na siyang views. So yun, i-play natin guys so that you will have an idea kung paano i-video yung pagluluto, 'di ba? So yun, basically wala siyang face na pinapakita, more on yung pag-cook niya lang, yung method niya sa pag-cook and yung mga ingredients niya na kailangan, yun lang yung bine-videohan niya. So eto, sample tayo guys. So yun guys, diba? As you can see, as yung nakita natin guys, diba? Napakadali lang, napakadali. If may skill kayo sa pagluto, yun, i-showcase nyo guys, gawan nyo ng YouTube channel, and yun, pwede na kayo mag-start, mag-upload. For sure, madaming manonood nun guys. Kahit ako, nagsusearch ako sa YouTube kung paano, ano yung mga madaling ingredients, kung baka yung mga madaling recipe, I mean, na madaling lutuin, diba? Kagaya for mga beginners sa kagaya ko, diba? So yun, it's a good idea actually, di ba? And yun, if may skills na kayo, napakadali na. So it will come naturally lang sa inyo kung paano gawin or paano lutuin. So you just need to video kung paano nyo niluluto, di ba? So yun yung idea number 2 natin guys, yung mga cooking videos. So yun, punta naman tayo sa ating idea number 3. Yun. Idea number 3 natin, ito guys, ito mga scary or love stories, hindi scary love stories. Anyway, yun, scary or mga love stories videos, yun, di ba? So, basically, nagkukwento lang siya guys kung ano yung mga horror stories, mga nadinig niya, ganun, or mga love stories if may mga sender siya, may mga love letter sender, gano'n, yung mga love story sender, kumbaga, di ba? So, ito yung channel niya, more on yung mga nakakatakot na mga kwento, kumbaga. So, may mga nagsusulat sa kanya, mga subscribers, sinishare nila yung mga nakakatakot nila na kwento or yung mga na-experience nila before. So, ginagawa niya ng ganito sa YouTube channel niya. Gumagawa siya ng yun, siya ang nagna-narrate, kumbaga, siya yung nag-voice over. So, ito, as you can see, ito si Pinoy Creepy Pasta, di ba? Tagalog Horror Stories. May 199,000 subscribers na siya, guys, di ba? Yun, sana all pa din. So, yun. Ito yung mga sample ng kanyang mga videos, guys. Ito, di ba? Mga nakakatakot. Ito, Libing, di ba? Yun. Draven the Clown, di ba? Sa Lakot, di ba? So, yun. So, basically, yun guys, more on nagda-narrate siya, narration, kumbaga, tungkol doon sa mga nakakatakot na kwento. So, yun. Puntahan natin yung kanyang YouTube, guys. Yun. Ito naman yung YouTube niya, guys. Pakinggan natin just a few seconds lang so that may idea tayo kung paano nyo gawin din, di ba? For example, ito. Play natin. Madalas kong napapansin na palaging nakatulala sa kisame ang anak kong si Faye. Tapos ay tatalon ito na parang may inaabot sa taas. Parang naglalaro lang naman siya, kaya hinahayaan ko na lang. Natutuwa pa nga ako. So yun, di ba? Basically, yun, may nagpadala sa kanya ng kwento and yun, sinishare niya lang sa kanya mga subscribers o sa kanyang audience, di ba? So yung key lang dito is yun, dapat may medyo yung voice natin is medyo yun nakakatakot din, di ba? And yung mga background natin na music, yun, nakakatakot din. And of course, yung background picture or mga videos natin, nakakatakot din. So yun, may mga aside sa mga itong nakakatakot na kwento guys, may nakita din ako ng mga channel more on yung mga love stories naman, mga romantic stories, yun. So yun, may mga channel din na ganun guys. So if i-search you sa YouTube so that you can also have an idea kung paano gawin. More or less ganun din yung style niya. More on kwento-kwento lang, yun. So madami din mga nagsasubscribe dito guys, madaming nanonood sa mga scary or love stories na videos, yun. So fourth na tayo guys, yung fourth natin, eto. Fourth naman is yung mga animation or yung mga doodle videos, yon. So, if may mga skills kayo guys or may mga talent kayo or may mga software kayo na gamit guys, actually, pwedeng may mga software na nito na madadownload guys, kagaya nung sa pagdoodle na videos, pwede kayo mag-install ng Doodly, kumbaga, but may bayad yun guys, I think $49 yung one-time payment nun. Pwede kayong gumawa ng mga doodle images, yung mga videos, animation, gano'n. So, basically, more on, kagaya na to is may mga kwento tong mga
animation na ito, more on yung may mga lessons in life, gano'n. So, yun yung nakaganda dito, guys, is more on madami kasi, if animation kasi, guys, mas may tendency na manood yung mga viewers, as in mag-glue sila sa kanilang mga seats, kumbaga they are glued to their seats, di ba, habang nanonood ng mga animated video. So, yan, yung viewer retention ng mga tao dito is mataas. So, yan, mas malaki yung chance na mag-grow yung channel ninyo, di ba? Madaming magsasubscribe, madaming manonood. So, ito, kagaya for example na ito, guys, is si Pepe Sang Animation, di ba? So, yun, may 517,000 subscribers na siya. Imagine that, guys, di ba? So, yun, more on, ito yung mga nakakatuwa or nakakatawa na mga kwento yung kanyang videos, yun. So, we'll watch an example, guys, We'll watch it, yon. Just konti. So, may idea tayo. Yon, may idea tayo. 14 ako, pre. Ikaw ba? Naka-14 ako, pre. Exam day. Ito na yung araw na gustong-gusto ng mga estudyante. Dito na kasi malalaman kung may natutunan at nakikinig ka ba talaga habang nagtutunan. So, yon. So, more on yung mga kwento niya, guys, is yung mga nakakatawa at madaming nakaka-relate. Kumbaga, madaming, nakakatuwa kasi yung mga videos niya, nakakatawa, di ba? So, yun. So, if may mga skills kayo na kagaya na to, guys, yung mga animation or mga doodle na videos or may mga pwede kayong mag-sketch, ganun, guys. So, pwede din kayong gumawa ng YouTube channel using this, di ba? So, hindi mo kailangan ipakita yung mukha nyo, i-showcase nyo lang yung skills niyo sa pag-drawing or sa pag-animate. Yan. So, yung fifth natin, guys, last but not the least, di ba? Ito yung mga entertainment, mga news, yung mga basketball. Madami din kagaya ng mga basketball, yung mga kwento sa NBA, sa PBA, madaming mga channels dun, guys. And madami talaga sila mga subscribers, guys. May mga 300,000, 400,000, 500,000. Because dito sa Philippines nga, di ba, mahilig sa mga entertainment, di ba? Sa mga kwento ng artista, ganun, mga balita, yung mga showbiz, ganun, yung mga basketball. Lalo na sa basketball, guys, madami dito kasi number 1 yung basketball talaga dito sa Philippines. Pag sinabing basketball, madami talaga nanunood, madami yung interested, kumbaga, sa mga kwento tungkol sa basketball artista, yon. So, yun guys, pwede kayong gumawa ng videos patungkol naman doon sa mga, yun nga, mga artista, mga basketball players, yun, mga updates sa news, di ba, yung mga viral news, viral videos, pwede kayong gumawa na. So, ang example natin dito, guys, is itong Pinoy Superstars TV. As you can see, 268,000 subscribers na siya, di ba? So, more on, mga ginagawa dito, guys, is more on yung mga pictures sa online, yun, ginagawa niya ng kwento, gano'n. So, nagna-narrate siya, kumbaga. So, ito, we'll watch a few seconds, dito naman sa ano naman, yung Superstar TV, yun, Pinoy Superstars TV. So, yan, play tayo. Matapos ito maglabas ng kanyang mga pasabog na mga revelasyon bilang bahagi ng kanyang vlogs sa kanyang YouTube channel. Sa vlogs kasi na ito ni Bibi Gandang Hari na may title na Bibi Uncut, The Untold Story of Rustom Padilla, kung saan ibinabahagi ni Bibi Gandang Hari ang mga... So, yun, di ba? So, basically, di ba, yun, may mga pictures lang siya, yun, yung mga nakalap niya na mga details, yung mga nakalap niya na mga information. Actually, more on yung mga information na nakakalap nila dito, guys, is online lang. Nag-research lang sila kung ano yung mga latest, kumbaga mga latest. Pwede silang pumunta sa mga Instagram ng mga artista, sa kanilang mga Twitter. So, yun, ginagawa nila ng kwento. So, yun, basically, if yun, magaling kayo yung mga chismis, di ba? Yung mga showbiz, yun, mga basketball news, yun, pwede kayong gumawa ng channel at i-share nyo sa YouTube, yun, madami ang magsasubscribe and eventually, mamamonetize yung channel ninyo. So, basically, yun yung 5 na video ideas, guys, na hindi kailangan ipakita yung mukha, di ba? As you can see, more on mga pictures, more on mga videos, screen recording, yon. So, basically, pwede talagang gumawa ng YouTube channel, pwede kayong mag-succeed in YouTube kahit hindi nyo ipapakita yung mukha nyo with yung yung kailangan nyo lang yung mga skill sets na mention natin kanina. So, yun. So, yung take ko lang dito, guys, medyo difficult siya if yung mga 5 business ideas, medyo difficult siya because number 1, kailangan nyo ng skills talaga, di ba? If magaling kayo mag-animate, gano'n, magaling kayo yung mga video tutorials, yun, yung sa mga
applications, yun, mga softwares, di ba? So basically, dapat magaling kayo, may knowledge kayo doon, guys. And kailangan ng yung ginugugol nila dito na time, guys, is yung pagre-research. I mean, pagre-research. So kagaya ng, for example, more on entertainment or yung mga news updates kayo, guys. So basically, dapat updated kayo. So more on nagre-research kayo, di ba? Yung kung ano yung magandang kwento. So yun, gagawa nyo ng write-up. So it would really take time, kumbaga, sa paggawa ng write-up. Yun, yung pag-gather mo ng mga evidence, kumbaga, na to support yung kwento nyo, di ba? So yun. And yung sa pag-edit na to, guys, medyo matagal din because yun nga, kailangan maganda yung pag-edit niyo, medyo flashy siya, 'di ba? Because yun nga, hindi wala yung audience niyo, yun yung reason kung bakit sila nanonood ng channel niyo is yun nga, dapat medyo yung pag-edit ng video flashy, yung sound effects, 'di ba? Maganda, very cool, kumbaga yung mga music background, yun, yung mga animation, yun, dapat maganda. So, yun lang yung medyo disadvantage, guys, pag walang no face, kumbaga no face yung video natin, matagal talaga gawin, matagal i-produce, and yun, it will take time, and yun, and kailangan talaga yung skill sets, yun yung mahalaga talaga if no face yung video natin. So, yun. Ano naman yung advantages naman, guys, pag ipakita natin yung face natin, di ba? So, mas recommended ko talaga na ipakita nyo yung face niyo, guys, because kaya nga YouTube, di ba? YouTube meaning ikaw. So, dapat ibahagi mo yung self mo, I mean, to your audience, di ba? So that they will know you more, di ba? At least may idea sila sino ba 'tong nagsasalita kaysa yung voice over lang, di ba? So, at least may idea sila. So, ito yung mga advantages na nakita ko, guys, pag ipapakita natin yung face natin sa paggawa ng YouTube videos natin. Yun. So, ito, there are 5 advantages of showing your face. So, number 1 talaga, it's easier to build connection, di ba? If pansin nyo, guys, if more yung kita yung mukha, di ba? Kapag eye-to-eye contact pa tayo, di ba? With the help of itong video, so mas madaling makaka-connect yung audience natin, di ba? Because they can see you visually, makita, may image sila sa inyo, kumbaga, di ba? So, yun, more relatable, di ba? If kita nila kung ano yung mga expression ninyo, so yung kung paano kayo magsalita, di ba? Ano yung looks ninyo, ganun. So, for example, yung fashion ninyo, di ba? May makakapag-relate doon. So, pagkita nila sa inyo, uy, do you have the same fashion? For example lang yun, guys, or you have the same yung iniidolo ninyo, di ba? So, more on, mas madaling i-connect talaga, mas relatable kayo, guys, if kitang-kita yung mukha nyo sa inyong YouTube video. So, yan. In that way, guys, yung pag-build ng loyal following, mas madali yon, di ba? Because, yun nga, makakapag-relate sila sa inyo, and yun, pwede kayong gumamit ng social media, yung Twitter ninyo, yung Instagram ninyo, Facebook, pwede nyo i-share. So, definitely, kailangan nila makakita ng somehow ng face, di ba? So that mas searchable kayo. I mean, mas madali kayong makita. I mean, visible kayo, di ba? So, yun. May idea sila on how you look, kumbaga. So, yun. And, yung nakaganda din, guys, if kita yung face nyo, mas malaki kasi yung chance of growing. Mas madami kasi kayong videos na pwedeng gawin, di ba? So, yun, yung number 4 and 5 natin, more room to grow and more varieties of videos to make, di ba? So, yun nga, yung example natin, if walang mga mukha, di ba? You are stuck lang doon sa, for example, yung showbiz, yung channel nyo. So, more or less, yung videos na ginagawa nyo is more on doon lang, yung mga latest updates sa mga celebrities, ganon, and basketball, for example, di ba? Or yung mga images, yung pag-animate, di ba? So, mai-stuck lang kayo doon, guys. So, basically, if kita kasi yung mukha natin, mas madami tayong pwedeng gawin, di ba? Pwede tayong mag-unboxing, pwede tayong mag-reaction video, di ba? Pwede tayong, pwede, madami, kahit ano lang yung maisip natin, pwede tayong mag-a day in my life, di ba? Pwede tayong no edit video, di ba? So, yun. So, yung suggestion ko, guys, habang nag-i-start pa lang tayo, yun, pakita na natin yung face natin so that mas madali tayo maka-build ng connection with our audience. So, yun. As you can see, mas madami talagang advantages kung ipapakita yung mukha, guys. So, yun. Wala nang, tawag dito, guys. Wala nang hiya-hiya pag nag-start tayo ng YouTube video natin, pag nag-start tayo ng YouTube channel. Yun. At, eventually, guys, yung madedevelop naman yung, guys, yung self-confidence, gano'n, yung pagsasalita in front of the camera. Yun, habang
habang tumatagal guys, I mean, ayun, it would be mas madali na sa inyo, mas easier na kayong makapag-communicate with people, ganun. So, yun yung nakaganda din kasi dito sa YouTube, guys, is yun, mabibuild up ang inyong self-confidence, yun. So, yun yung video natin for today, guys, diba? Do I need to show my face? Definitely. You need to show your face, yun, mas malaki yung chance na mag-grow yung YouTube channel ninyo, yun. So, yun lang yung video ko for today, guys. But before ko i-end, guys, yung aking video, may pa-shoutout tayo, of course, diba? So, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo guys, and doon if pwede kong masingit sa upcoming videos ko, isisingit ko yung mga shoutouts ko. So yun, shoutout sa aking 1,181 subscribers. Yun, di ba? 1,181 subscribers na tayo. Thank you very much sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. So yun, hopefully nandyan pa din kayo to support my channel, and yun, na-appreciate ko talaga yung pag-support nyo, pag-like, pag-subscribe, pag-comment, yun, lahat na appreciate ko yun guys. So, and of course, ito special mention si Sir Alexander Melindo. Thank you very much. Lagi kayo nanonood ng aking videos. Yun, lagi kayo nag-comment. Na-appreciate ko po kayo, and hope na okay lang kayo dyan. And yan, if may mga tanong pa kayo guys, may mga gusto kayong sabihin, yun, may mga questions, anything, comment lang kayo guys, and yun, sasagutin ko lahat ng mga comments ninyo. So, yun lang yung video natin for today guys. I hope you have learned something new naman about dito sa How to Vlog series natin, and of course, madami pa tayong i-upload na videos tungkol sa How to Vlog, and yan, hopefully, nandyan pa din kayo guys, and thank you very much for watching my video, and see you again next time. Have a good day.